Hello guys, once again, welcome to my YouTube channel guys. Papalipad ulit tayo ng drone. Guys, tignan mo yung paligid. Ito yung dating farm. Farm talaga siya ngayon, hindi siya natataniman gawa ng sobrang kapal ng snow. So, dito tayo magpapalipad ng drone. Yung drone guys, kailangan natin siyang i-calibrate para tapos GPS signal. Guys, ito yung drone natin. Oh my God! Wow! Oh my God! So ito na yung drone natin guys. Titignan natin kung ano yung nandun nakapaikot sa ano natin ngayon. Nakapaikot sa ating... Why are you running? Why are you running? Umuulan din siya ngayon guys. Umuulan ng snow kaya titignan natin mas magandang ano siya ngayon. Naulan ng snow. Kaya tignan na natin yung lipad niya. Nasaan ba yung tubo? So yan guys, check na natin yung kapaligiran. Kung gaano kakapal yung snow natin ngayon. Let's go! Flight mode. Sports mode. Yan guys, napakakapal ng snow natin ngayon. Kaya it's good timing guys na mapapalipad natin siya kasi asa na ba yun? Kuhanin natin yung map niya. So may map tayo guys para alam natin kung saan nakadireksyon yung ating drone. Alam niya kung saan siya babalik. Ito na guys. Kaya mo guys yung mga kakahuyan niya. Mukha halos wala na siyang ano. Halos wala ng dahon. Ang nakakabit na lang sa ano niya is puro snow. Puro snow na lang. Guys, ito yung company ko. Ipasala natin yung company ko.
Yung ibabaw ng etcha metal. So, full of snow na rin siya. Puno-puno na siya ng snow. Kaya balikin na natin si drone. Papuntahin natin siya sa kabila. Napakadali niyang maloobat kasi sobrang ano ng snow guys, oh. Sobrang lakas ng snow kaya mabilis siyang maloobat. Nagde-defrost yung ano niya, yung battery. So napakabilis niyang malobat. Pauwiin na natin yung ating drone. At dito na natin siya ano sa malapit. So guys, bababa natin siya. Tingnan natin kung gaano ka kapal ang snow. Ito tayo. So, papuntahin natin dito yung ating drone. Napakaganda niya guys kasi kahit nabitawan mo yung stick niya, kahit bitawan natin yung stick niya, naka-steady yung drone, hindi siya bumabagsak, hindi siya umaangat o bumabagsak. Kaya it's good na may ganito tayong gamit kasi pwede natin siyang pang-take ng picture. Ito yung ating drone guys, nasa tabi natin. At yung snow, tignan mo naman guys kung gaano kakapal yung snow. We have a 32% na battery. So ipapaikot pa natin siya ng isang ikot guys, tapos pabalikin na natin siya. Tignan mo guys, wala talagang mabubuhay ng mga pananim sa ganitong sitwasyon kasi look, halos hindi talaga mabubuhay yung mga pananim nila. So nagtatanim na lang sila dito every, think pag summer, umaabot lang sila ng 3 months, 4 months tapos cut na. Kailangan nilang matanggal na yun kasi paulan na naman ng snow. So napaka laki ng problema ng mga farmers dito sa Canada na paano nila ma-sustain yung kanilang business, yung mga lupa dito. Anong kakapal ng mga lupain nila tapos hindi nila naaasikaso halos. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.
Why are you running? Why are you running? Tumatakbo. So yun na guys, napalipad na natin yung ating drone. So nakita na natin kung ano yung nakapalibot. Sobrang kapal ng snow. So papakita ko sa inyo guys. Sa dating farm, ngayon wala nang maitanim. Sobrang kapal ng snow. Tignan mo naman kung gaano kakapal ang snow. Pag nakatayo ako guys, look. Sobra. Guys, here's our drone. Mavic Mini. So, yun na guys. See ya. Until the next video. And guys, thank you for supporting me. God bless and keep safe. Bye bye. Peace out.